see a lot of mango. Hindi pa nila season ngayon. So it's going to be baby mangoes, unripe pa sila. We're gonna go there and see green mangoes. Green mangoes, may alamang. So ngayon, nandito tayo sa Mango Gardens at may mango tree. You can see there, may mga rosas. When the flowers grow older, they turn into mangoes in 90 days. And then, masarap na siya. Pwede mo lang kainin. So this is the serenity that San Carlos City could offer, peace and quietness dito sa under the mango tree, where you can have delicious mangoes and relax in this beautiful weather. Favorite ko yung mango. Yung green, nakakakilig and sour. Yung ripe, yung hinog na, sweet and refreshing sa mainit na panahon. Give me one trivia po about mangoes here in San Carlos. Sa San Carlos, kami yung sa Pangasinan kasi pinakamalaking mga producer, no? Ngayon, sa Pangasinan, siguro mga 30 to 40% ng production ng Pangasinan ang gumagawa niyan, taga San Carlos. So kayo talaga ang pinaka-main dito sa Pangasinan? Yes. Maraming taga San Carlos na nagpupunta ng iba't ibang probinsya para lang yun, magpabulaklak ng mga o mag-spray ng mangga. I can testify na the mangoes here in Pangasinan, sila yung pinakamasarap na mangoes. Yeah. And mas sila inaalagahan, like mahirap pa, may mga special processes. Yung sa fruits, dahil dun sa Curicong Season Planting Station, dati hindi kami nagbabaging, ngayon nagbabaging na kami. Yung baging, ibig sabihin from 50 days old yung bunga, binabag na namin yun para hindi na siya kagatin ng seed fly. So kailan po ang peak season? I-induce kami ng bulaklak ng mga December hanggang January. Yan. So aanihin nyo ng April hanggang May. Yun ang maraming bunga. Ito yung bumuhay sa amin nung bata kami. Kasi yung father ko talaga siya yung talagang number one. Alam ko, siya yung iniidolo ko actually pagdating sa pagmamangga. Then, pagdating naman sa pangkabuhayan ng mga taga rito sa Pagal, siguro before, mga 10 years ago, most of the families here ay sa mangga. Mangga talaga naman na nabubuhay. Then later on, syempre nakapagparal na sila ng mga anak nila dahil din sa pagmamangga. So for now, medyo nabawasan na kasi karamihan nga nakapag-aaral na. Yet may mga pa rin, may mga family, may mga talagang natitirang nagmamangga pa rin. Dalilat